guys! Welcome back to my channel! So today, gagawa na naman tayo ng isang kakaibang dish. Ito ang Siomai Sardines! Excited na ba kayo? Simulan na natin! So mga ingredients na kakailanganin natin. I-screenshot yun na mga mamshi. Ang first procedure, babalatan lang po natin ang ating mga gulay. Ang ating onion, garlic, and of course, ang ating carrots. Tapos, isi-separate na po natin yung sauce ng ating sardines. Hindi po natin siya kailangan. Okay lang po na merong onting matira, pero wag po natin ilalagay lahat. Ayan. Ilagay lang po natin sa isang malaking bowl. Ayan. Tapos, i-shredded po natin siya gamit ang ating pork. Ayan, durugin po siya natin. Okay lang po kung hindi nyo tatanggalin po yung fish bone. Pero kung gusto nyo po, pwede nyo po siyang tanggalin. Ang aking ginawa po, hindi na po natin siya tinanggal. Kasi madudurog naman po siya. I-grate na po natin ang ating carrots, onion, and garlic. Ayan. Lahat po yan i-grate natin ng pinong-pino. After grating the carrots, isunod lang po natin ang ating sibuyas. Careful lang po sa pag-grate ng sibuyas. Siguraduhin lang pong malayo ang inyong mata kasi maiiyak po kayo. Lumayo lang po kayo ng onti habang i-grate ito. Pwede rin naman pong pinuhin nyo na lang po ng kutsilyo kung ayaw nyo po na gumamit ng grater. Nasa inyo na lang po. So yan, after grating all the vegetables, i-mix lang po natin siya gamit ang ating spoon. After mixing po, ilalagay na po natin yung mga pampalasa, gaya ng salt and pepper. Ayan, 1 teaspoon of salt and 1/2 teaspoon of pepper. Ang arte. Alright. So, after putting the pepper, imimix lang po natin ulit. Yan. Imimix lang po natin siya ulit. Tapos, ilalagay na po natin ang ating flour. Maglalagay po tayo ng 1/2 cup of flour para medyo bumuo po ang ating mixture. So, yan. Ilagay lang po natin siya. Tapos, imix po natin ng maayos. Tapos maglagay lang po tayo ng 1 egg after natin i-mix ang ating mixture. Ayan. Haluin lang po natin ito ng mabuti. Tapos, iyan. Yan na po magiging final look ng ating mixture. Pwede na po natin simulan ng pagbabalot. Ayan. So, i-ready lang po natin yung steamer. Lagyan po natin ng oil. Spread out po natin. Pati po yung mga edges. Lahat po ng pagkakalagyan ng ating siomai. So, afterwards, pwede na po natin simulan. Kulang po tayo ng isang wrapper. Tapos, half tablespoon rather. Tapos po, i-fold natin by side. Ganyan po magiging itsura. Depende po sa inyo. Baka po mas magaling pa po kayo mag-wrap sa akin. Kasi, yan lang po yung kaya ko. So, ayan. Continuous lang po natin ang pag-wrap hanggang sa maubos na ito. Tapos, yan po. Pwede na po natin siya isalang sa ating steamer. Coveran lang po natin siya ng may cloth para po ma-absorb yung water. Lutuin lang po natin to 15 to 20 minutes. So, after 20 minutes, luto na ang ating sardine siomai. Of course, taste test na po tayo. Ayan, perfect po. Lagyan po natin ng toyo mansi ang ating siomai. Ayan, gumamit lang po ako ng isang brand ng toyo mansi. Pero pwede rin naman po kayong gumamit ng ordinary soy sauce. Tapos lagyan nyo lang po ng kalamansi. Tapos meron pa pong bawang. Kung meron po kayo. Yung toasted bawang po, napakasarap ng ating siomai. Wow! Ayan. Kung nagustuhan niyo po itong recipe ito, of course, don't forget to like, share, subscribe to my channel for more videos. Napakadali lang po nitong recipe na to. Ito po ay kailangan natin ngayon. Ngayong panahon na nasa bahay lang po tayo para hindi tayo maubusan ng lulutuin at ihahain sa ating mga lamesa. Kailangan po natin mag-isip ng kakaibang dish para magustuhan ang ating mga loved ones. Bye-bye! Thank you for watching! See you on my next vlog.